araw nung ay mamadam sa inba hini maming na kay ngaw kay kowi. Lastly but not least, last showstopper ay natulong na daw ba Johnson and Katsangay Lupal may sorry, apologies. Side po, di ba may daw hawsi ka one more time mo na nagpigili. Traditional attire showstopper right na Tropika daw ba Johnson and Kasangay Lupan may tanay rin na piwa may buwan na ngay daw swat how piwa may buwan mabani na sa iba pizol si luwang pa matanda sa iba pizol ni may gangpuan view o may kagan-kagan katong tingmig-tingmig na kabangsa na view na ba may gong may banot buhay kaya na ba may siling wang piling warap manipur kaniri na may gong traditional attire show idea na ba may gong ang yung culture, tradition ay preserves to na future na kung piu may ba na piu na bang ngay so may kay tining tao may kay yellow na ba may dokter kung kuwe kalun ka siya haway ka may tunagan kuwe rin na haway may piu may ban piu palaw na liya may kangka